sino ni mga kabataan? Diin ang ila ginhikanan. Amo lang pamangkot. Duha ka pamangkot. Una, kay sin o ini mga kabataan. Ikaduha, diin ang mga ginhikanan. Nga nag-amo na ning paliga. Liga sang SK. Liga sang kahangag. Ano na ng intermission number? Sabi na kumusaot-saot lang. Lantawa. Doon nag-audition na sila sa kaplugan. Ang iban, pwerting ayod-ayod. Ang naka-blue may pa-costume change. Ang naka-green daw, ulod, mag-ayod. Tila tawa. Marespetuhan pala sila ayhan. Ay, ambot na lang amo ng dako nga pamangkot. Kung may marespeto pa sa ila. Pero bis kang gainamo na sila. Sari-sari sa mga comments. Kaya may ara nga ginadependihan sila. May ara nga nainit sa ila. May ara nga ginahimo sila kabastusan. Kag may iban, ginahimo na lang kaladlawan. Pautang duha. Una, ang ginadependihan sila. May mga hangag man yang nasadyahan. Kag, gindependihan pa sila. Amuning hambal. Yung mga nagsasabi na walang self-respect, which is ako at to. Ang mga babae na yan, iinggit lang kayo. Kasi sila ay totoo sa sarili nila at bukas ang isipan sa women empowerment. Napaka-confident nila sa sarili nila. Eh kayo, siguro mga pangit kaya insecure kayo. 2022 na po. Hindi na panahon ng Kastila na dapat balot na balot ng tela ng ang buong katawan ng kababaihan. Isip nyo kasi paurong na parang mga lola. FYI, pantay na po ngayon ang karapatan ng mga lalaki at kababaihan. Kung pwede lumabas ng topless ang lalaki sa kalye, dapat pwede din lumabas ng kalye ang babae ng topless walang bra. Gets nyo? Walang bastos sa ginagawa nila. Sayaw lang yan. Mata lang nakakakita. Walang nakuha, okay? Balingag man siya. Pwede siya off doon sa nagasinaot. Ululopod silang mga hangag nila. Miyara man ko yung nakita. Na-istoryahan na sila sa comments. Ginakadlawan nila. Shout out kay Jade Maxine. Siyempre si Jade Maxine, ini ako nakita. Balya, may ano? Sa Batya, pahangag-hangag 2022. May ano ko no, may pahangag-hangag 2022. May na-comment naman, mga gagagid yan. Sang una, daw Q&A man. Subong palangka-langka. Sinabati naman, puwerti ka gagang naka-green. Kag naka-blue, madaog ni sila sa pahangag-hangag. So, duwa man ang bet nila, ang naka-green kag naka-blue. Sila isang isa, effort, sabi ka tama, day. Anong daogon, how? Gold? Wala eh, trophy siguro. Competitive, gito yung nag-uba-uba bayo. Sila niya naman, ano bala makadaog ka sang best muse? Kundi, birahan niya gidya. Kaya isa naman na, isa ka life ang premium, mga gaga. Silingin na, oh. Labanan sa kahangagan. Tapos may nag-comment nga last, silingin, mga agi na, mang. Di kita mo? Gini mo sila kaladlawan. Di kung ikaw, pamangkuton mo imong lawas. Respetohon ka pa ayhan. Kunang title mo, Hangag-hangag 2022? Ambot na lang.